Kaya ngayong araw ating titingnan ang Black Clover Chapter 356 kung saan ang mga kaganapan ay nagiging mas lalong gumaganda, sapagkat ipinakita ni Yuno kung ano ang kanyang na-achieve sa panahon ng kanyang pagsasanay. Kaya dahil dito si Lucius ay nagulat, at ako din ay nagulat sa chapter na ito, at ang mga haters ng magandang lalaking ito ay naghahanda ng kanilang sariling opinion, kaya sa pangkalahatan ang emosyon sa chapter ay nasa ibabaw, kaya ating simulan itong napakagandang chapter. Kaya ang simula ng chapter ay ang antagonist ng manga ay sa wakas nakaharap ang kanyang huling target na kailangang tapusin para magawa ang bagong mundo na walang anumang paghihirap sa pagtingin sa spell ni Yuno na matagumpay niyang mapigilan ang malawakang atake ng mga anghel sigurado si Lucius na ang kanyang kalaban ay talagang napakalakas pero ayon sa kanya, ang lahat ng ito ay hindi sapat para mapigilan ang kanyang napakalakas na hukbo. Sa kanilang pagkagulat, ang mga Magic Knight ng Clover Kingdom ay na-inspire ngayon sa ipinakita ni Yuno, kaya dahil dito, nagmadali silang inatake ang mga anghel. Gayunpaman, kahit gumamit sila ng iba't ibang elemento ng magic attack, ito ay walang epekto sa kanilang kalaban, ang mga anghel ay hindi nakaramdam ng anuman mula sa pagsalakay ng mga magic knight, at napagtanto ng mga magic knight na ang kanilang mana ay masyadong malawak kaysa sa kanila at sa pag-unawa ng kanilang kahinaan, sila ay nagsimulang mawala ng pag-asa, ang lakas at estado ng mga nobleman ay walang anumang magagawa sa lakas ng kanilang kalaban, at kahit ang iba ay handa ng harapin ang kanilang kamatayan, dahil ang pagkakaiba ng antas ng kanilang lakas ay malinaw na napakalaki kaya si Morris ay hindi napigilang humanga sa larawan na kanyang nakikita, ito ay kalugod-lugod sa kanya na mapanood ang eksenang ito, sa huli, ang mga lumalaban, ang mga hamak na tao na sumira sa mundong ito, pagkatapos ng kanilang kamatayan sila ay muling mabubuhay bilang guardian angel ng bagong kautusan, sila ay magiging anghel na mangunguna sa malupit na mundong ito patungo sa tunay na vision ni Lucius. Tinawag niya itong makatwirang paggamit ng second-rate material na hindi may tutugma sa paggawa ng bagong mundo, sa katutuhanan ang mga lumalaban ngayon ay lumalaban para sa kanilang buhay at kalayaan, kaya hindi sila nararapat na maging isang paladan para gawin sila sa nila lang na ito. Siyempre, ang katwiran na ginamit ay maaaring makita dito pero ang kanilang paniniwala ay tunay na nakakakilabot sa katunayan, hindi katulad sa paladan, sa pagkakaroon ng aliman sa kanilang sarili kalooban o dahilan, sisirain nila ang kapalaran ng mga taong katulad nila na hindi kayang protektahan ang kanilang mga sarili. Pero sa kabila ng kanilang pangamba may ilan pa rin ang tumatayo sa kanilang mga paa at sinubukang magbigay inspirasyon sa kanilang kasamahan na sinasabing kahit sino man ang kanilang kalaban kailangan nilang lumaban dahil ito ang kanilang katungkulan para protektahan ang kanilang kaharian at ang mamamayan kaya hindi kailanman nawala ni Saul ang kanyang fighting spirit kahit na tumayo sa harapan ng napakalakas na kalaban, at si Saul ay naghahanda ng napakalakas na atake, wala siyang pakialam kung gaano kalakas ang kanyang kalaban o kung gaano ito padalus-dalos. Dahil sa kanyang nasaksihan sa nakaraan, sa kabila ng kanilang pagiging peasant sila ay patuloy na lumalaban, pagkatapos nito, siya ay gumawa ng isang golem, mabilis niyang inatake ang anghel na sinusubukang hadlangan ang destruction ng kapwa niya Magic Knight. At ang nagpagulat sa kanya ay noong nagawa niyang mapigilan ang malakas na atake ng kanyang kalaban, ang kanyang golem ay nakatanggap lamang ng maliit na pinsala sa kamay ng kanyang golem, siya ay nagulat kung ang kanyang magic power ay lumakas. Gayunpaman, sa lugar ng kanilang kinakatayuan napansin nila ang paglitaw ng maraming magical fairies habang dahan-dahan nilang napansin na ito ay kagagawa ni Yuno Grinberial, si Yuno ay gumamit ng mana zone sa pamamagitan ng kombinasyon ng mahika ng mga bituin at ang mahika ng hangin para magawa niyang gawin ang isa sa kanyang bagong spell na ang tawag ay Neverland. Ang spell na ito ay binalot ang buong kapital ng Clover Kingdom at sa itaas nito makikita natin ang kalawakan. Marahil ito ay hindi kasing level ng ginawa ng Reina ng Heart Kingdom pero ito ay nakakamanghang makita kung gaano kalalim ang sinisid ni Yuno sa pagsasanay niya ng kanyang Star Magic dahil mayroong hindi mabilang na bituin ang makikita sa kanyang mana zone at pati na rin makikita natin na si Bell mismo ay nag-evolve. Gaya ng aking binanggit kanina, sa paglago ng kapangyarihan ni Yuno, ang kapangyarihan ng elemental spirit ay lumago din, pero ang katangian ng spell na ito ay talagang nakakamangha. Sa ngayon, si Yuno ay maaring makontrol ang daloy ng kapangyarihan ng magic at ang pinakamahalaga, ang oras mismo sa spell na Neverland bukod sa paghadlang ng oras mismo dahil sa daloy ng kapangyarihan ng magic ang lakas ng magic ng kanilang kakampi ay lalakas habang ang magic ng kanilang kalaban ay hihina kung ito ay ilalarawan ito ay parang kombinasyon ng magic ni Damnation at ang absolute space ni Zeno kaya ako ay namangha sa spell na ito, ang star magic ay talagang napaka-flexible, ang pagpapalakas na buff sa kanilang kakampi, at pagbawas sa lakas ng kanilang kalaban ang tumulong sa mga magic knight na nawala ng pag-asa para magkaroon ng pag-asa, at ngayon sila ay nabigyan ng pagkakataon para magtagumpay sa laban, kaya sila ay handa ng lumaban hanggang sa huli para protektahan ang kanilang bansa. By the way si Klaus ay inami na ang batang Magic Knight na nagbigay pag-asa sa kanila ay karapat dapat sa titulong Wizard King. Sa huli, pinanindigan niya ang kanyang mga salita at ang kanyang pangako sa kanyang layuni na itinatanghal ang kanyang hangad sa gawa. Kaya hindi inasahan ni Lucius ang mga ito kaya sa harap ng kalaban mabilis siyang pumunta sa likuran ni Yuno, at sa isang kislap ng mata, ang antagonist ay gumawa ng ngiti at ikinulong ang tagapagmana ng Green Burial sa Chronostasis. At si Lucius ay sabik na tikman ang tamis ng kanyang tagumpay sapagkat alam niyang walang sinuman ang pwedeng makatakas sa spell na ito dahil ngayon sa loob ng chronostasis ang oras ng Green Burial ay mabilis na dumadaloy pasulong at sa lalong madaling panahon ito ay magsisimulang mawasak mula sa pagiging alikabok Gayunpaman, si Yuno na parang walang anumang nangyari ay mahinahon na nilingon ang kanyang kalaban na sinasabing ang oras ay hindi dumadaloy sa Neverland, dahil gaya ng binanggit kanina, ang prinsipe ng Spade Kingdom ngayon ay may kontrol sa daloy ng kapangyarihan ng magic at sa oras sa loob ng Mana Zone. At ngayon ang pinakamalakas na time magic ay naging walang silbi laban kay Yuno, kaya si Lucius ay nagulat sa kinalabasan nito na sinasabing kinumumuhi niya ang prinsipe, dahil ang taong ito ay naipanganak na may magic at talentong maaaring makapigil sa kanya. Ito ay nakakasuka para sa antagonist na mapagtanto ito, pero sapagkat ang kurso ng oras ay nawala sa direksyon nito. walang magagawa si Lucius kundi kilalanin si Yuno bilang kanyang natural na rival pero hindi sumang-ayon si Yuno sa kanya, dahil ang kanyang rival ay si Asta. Ang lakas na sinusubukan niyang malampasan pero laban sa anti-magic ni Asta ito ay mahirap na lampasan, pagkatapos nito, habang ginagawa ang Spirit of Zephyr, nagawang makounter attack ni Yuno ang kanyang kalaban sa isang kislap ng mata na nagawa niyang maputol ang parang sungay ng osa sa kanyang kanang bahagi. Kaya si Yuno ay talagang kahanga-hanga, pero ano ang kabayaran sa pagkontrol niya ng oras sa loob ng kalawakan na tumanggal sa epekto ng time magic ni Lucius? Gayunpaman, ito ay marahil isa lamang sa nagawang matutunan ni Yuno sa loob ng isang taon at ilang buwan, pero naniniwala pa rin ako na hindi magagawang matalo ni Yuno si Lucius at least sa ngayon aking pinagtataka lamang kung gaano katagal ang epekto ng Neverland, bagaman siya ay naging mas lalong naging malakas, at may tatlong pinagmumula ng kanyang mana, ito ay ang Star Magic, ang Wind Magic na pagmamayari ng kaluluwa ng anak ni Lick at pati na rin ang nag-evolve na si Bell pero gaano ito katagal bago ito mawala. Dahil malinaw na ang spell na ito ay kumakain ng maraming mana pero ang pinakamapanganib na bagay na maaring gawin ni Lucius ay gamitin ang kanyang soul magic para gawing paladin si Yuno. Kung ating pag-iisipan ito, isang paladin na may kapangyarihan ng wind spirit, at pati na rin ang purified na kaluluwa ng devil, ito ay kalaban na mahirap matalo, at ang tanging pagkakataon para ang sangkatauhan ay matalo ang halimaw na ito ay si Asta. At ano pa ang matitira kay Lucius kung hindi gagawing paladin si Yuno kung ang oras ay hindi umeepekto sa kanya, at sa totoo lamang hindi ko gustong makita itong mangyari, dahil nagugustuhan ko ang kanyang karakter, at ang kanyang nakakamanghang lakas at talento ang nagpapamangha sa akin kaya ay e comment ninyo ang inyong saloobin tungkol dito, magagawa ba ni Lucius na gawing paladin si Yuno o hindi o marahil may ibang paraan si Lucius para matalo si Yuno, kaya dito natin tatapusin ang video na ito, isulat ang inyong saloobin tungkol sa video na ito, e like din ito kung nagustuhan mo, maraming salamat sa panunood at magkita kita tayo sa susunod kong video.